maririnig niyo na lang humihilig yung isa dyan. So, kung mapapanood mo to, mal happy birthday. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang magnetic eyelash. Yan. So, itong magnetic eyelashes na to, this one came from my mother-in-law. Yan. So, nagbebenta siya niyan actually, and yung sister-in-law ko, nagbebenta din yan. So, kung may interesado mo order. So, papakita ko sa inyo kung paano gamitin to. Umpisahan natin sa kung anong laman niya. So, ang laman nito is for day and night magnetic eyelash. Yan. Day and night magnetic eyelash primary. So, yun o. Habang nag-vlog ako dito, kailangan multitasking. Nunod sa anak mo kung bibising or hindi. Kasi yung tatay malalim yung ulo. Anyways, going back. Ayun na nga. Ang laman nito is dalawang eyelashes. Ang ganda yung packaging, di ba? And yung instruction. Yan. Yun yung instruction niya. So, babasahin ko para sa inyo how to use. First, shake the eyeliner before use. So, itong eyeliner. And, syempre, nilalagay siya dito. Tapos, i-shake mo siya. Liquid eyeliner siya. So, advantage mo na rin kung marunong ka mag-eyeliner. And, mabilis naman siya matuyo. Tapos, matagal siya. Mas matagal siya sa mga brand na ginagamit ko. Like, Maybelline. Mas matagal siya gamitin. Kasi nga, parang may pagka magnetic substance siya. Learn. So, yan. Lalagay ko na. Wish me luck. Sana maayos. Parang hindi ko kaya girl. Lagay ko. So, good luck. So, ito na rin. Natagay ko na rin kung paano maglagay ng eyeliner. Ayan. So, nag-umpisa ako sa dulo. Naglagay ako ng wing. And then, yan. Pinil ko yung hanggang ay my god. Nag-reader mo kasi. Ayan. Wait lang. Kailangan ko mag-concentrate guys. Ayan. So, kailangan ko muna i-fill to. 3 beses pala siya lalagyan. Tapos, punuin ko muna bago ako sa next step. Diba? Baka namang maayos, diba? So, yan. Diba laki ng pagkakaiba pag mayroong eyeliner simula. Ayun, by the way, kailangan 3 beses ka maglalagay sa kanya. So, para maging makapal at maging stronger yung magnetic substance ng eyeliner mo para dumikit talaga siya. Para mas matagal. Parang, yun nga, mas matagal sa relasyon. Sige, pilit mo, goals. So, yun. Yung second, step is apply the eyeliner 2 to 3 times and leave it to dry for 1 minute. For 1 minute, tama. Yan. So, lagyan ng, habang pinapatayo ko itong isa bago ko lagyan ulit, lalagyan ko na itong kabila. So, sana magpantay sila. Good luck. So, yan ulit. Lalagyan ko. Makakapagod ah. Yun, nakapag-concentrate. Ayan. So, i-reveal ko lang ito para mamaya ipatungan ko na lang siya. Diba? Bongga. So, yan. Ang dali niya lang ilagay. And yan. So, hingin natin onte. And then, lagyan na natin ng pangalawang patong. Bago natin ilagay yung magnetic eyelash. So, this is the
second patong. Ayan. And lalagay ko na. So parang gusto ko rin magbigay ng mga magpapag-giveaway na rin ako siguro. Pag naka 500 subscribers ako, mamimigay ako ng magnetic eyelash. Isa pa, lagyan pa natin. Mas makapal. Mas makapal sa mukha ng mga kabit. Charot. Ano hugot? Saan nanggagaling mang hugot ko? Ayan. So, sana huwag pang muna magising sa gas. Dahil hindi pa ako tapos dito. Ito para sa akin, mas maganda siya compare sa false eyelash na kailangan pa ng glue kasi masyadong messy para sa akin yun. Mahirap kasi ako lagyan ng false eyelash. Pero ito, magnetic eyelash, nagamit ko naman siya. Nagamit ko siya nung nagbagyo. Then, nag-vlog naman ako doon nung nagbagyo. So, ngayon, kaya meron din nag-message sa akin na ipakita rin kung anong eyelash yung ginagamit ko. So, ngayon pinapakita ko na rin kung paano siya gamitin. Yan. So yan, nakatatlong patong na siguro ako. Hindi ko nabilang sa sobrang daldal ko. Anyways, ito na. Ang third step niya is apply the magnetic lashes onto your lash line. So, again, I have two different kinds of magnetic eyelash. So, the first one is yung pang-araw and the second one is yung pang-gabi, pang-day, pang-night use. So, kung may mga bonggahang aurahan kayo, yun, pwede mo siyang gamitin. Pero kung parang casual lang, feel mo lang mag-umaura ng umaga or simpleng aura lang, you can use this naman, yung day magnetic eyelash. So, ikakabit ko na siya. Ganito lang siya. Wait lang. Check muna natin kung tuyo na yung eyelash. Hindi ko nga, tuyo naman na siya. Ilalagay ko na yung day eyelash. So, unahin ko dito sa dulo. Daga. Kabit na siya. So, medyo halata naman, diba? And then, the next one, sana makabit ko ng maayos. Next one. Basta ang technique lang dito is be sure na tuyo yung magnetic eyelash nyo. Tuyo and makapal para kumapit talaga siya. Kailangan mas makapit pa kayo sa mga jowa nyo, ganun. So, yan. So, yan. O, diba? Bongga. Pwede na yan pang aura ng umaga. So, yun. Susunod ko pa ba? Parang gusto ko na to, okay na to sa akin. Anyway, sige ka nga, para sa inyo, itatry ko naman yung pang night. Ewan ko bakit may nag-iba. Diba? Madali lang din siya ilagay, madali lang din siya tanggalin. So, isang ganyan na lang, madali lang siya tanggalin. Kaya nyo kahit nakapigit siya. Madali lang siya gamitin. Tapos, magaan lang siya, hindi nakakairita, hindi katulad ng mga false eyelash na nakakatusok. Minsan sobrang bigat, 'di ba? Ito kasi parang human hair yata yung gamit, kaya magaan siya.
kahit may magnet siya. Ayan o, napakita ko pala sa inyo yung magnet. Ayan. Yan. Makikita nyo. Ito. Apat na magnet siya. So, hindi siya pwede putulin. So, dito, pwede rin naman dito ko mag-start. So, dito ko ilalagay. So, yan siya. And then, the next one, pang night ko guys ha. So, next one is ito. So, diba? Ang bilis lang. Wala pang 1 minute nakabit ko na siya. Ang dali lang maglagay. Basta, ang secret lang dito is make sure na makapal yung eyeliner and tuyo siya para madali siya makabit. Wala pang 1 minute, nakabit ko na siya. So, ito yun. Wait lang, ayusin natin. Kasi hindi pa masyadong nakabit yung maayos. So, kahit matanggal siya, onti lang. Hindi talaga siya makakatusok. Unlike ng false eyelash, ito talaga yung lagi kong ginagamit pag gusto kong aurahan yung pilik mata ko. Kasi yun, diba, pag na bibisa, parang ganun. Parang pag na-makeupan mo yung, or nalalagyan mo ng kolorete yung sa mata, parang nabibigyan ng kulay, or parang na-emphasize yung ganda ng isang tao. Para sa akin, yun yung paniniwala ko. Pero hindi ako nagmamaganda, guys. Tinuturo ko lang kung ano yung makakadali para sa atin. Ayan. So, yan yung paglilagay ng false eyelash ng Mary Collection. And meron din ako dito, kung hindi pa kayo kontento sa tigan kabonggahan, yung tamang glamorosa lang, meron ako ditong pangmalakasan. Ito naman. Tcharan! Ayan. So, lalagay ko rin. Ewan ko lang kung ano. Tapos, pwede mo siyang gamitin ng ilang beses. Ako nagamit ko na siya ng mga 3 beses. Meron din ako dati, nagamit ko na siya ng 10 beses. Ang hirap maging nanay, tapos magtatrabaho ka, tapos mag-vlog ka pa. Ay, nako. Tapos yung anak mo kamukha pa ng tatay, dinala mo ng 9 na buwan, pinaghirapan mo, magiging kamukha lang ng tatay. So, kung meron pa kayong mga suggestions na gustong gawin namin ng pamilya ko, please comment down below. And ayan na siya, nakabit ko na. So, yan. Di ba? Bongga. So, yan yung pangmalakasan na magnetic eyelash. Akala ko hindi ko na record yung video. So, ayun, sana nakatulong and may napulot kayong aral. Ayun, sana may natutunan kayo regarding sa magnetic eyelash. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. For my Bembi's YouTube channel. So, wina-workout ko tong YouTube ito para kay Bembi. And, huwag nang kalimutan i-click yung subscribe button down there. So, yeah. And, since dumadami na ang aming subscribers, mamimigay kami na magnetic eyelash. Yan. So, dalawa yung papamigay kong magnetic eyelash. Yan. Yung isang bongga, tapos yung isang day and night. So, all you have to do is comment down below, like and subscribe to our YouTube channel, and i-follow or
i-add nyo lang ako sa Facebook and Instagram account namin. I-link ko yun sa baba, sa bio ko. And i-send nyo lang sa akin yung screenshot ng proof na nag-like and subscribe kayo sa aming YouTube channel. So yun lang. I hope nagustuhan niyo itong video na to and nag-enjoy kayo kahit pa paano. So, ayun, shoutout again sa mga kaibigan ko. I hope you're still watching. Huwag kayo magsawa. Salamat guys. Ayun, hi, love, happy birthday. Bye!